Kayo no po kakanap, no out, ka-picture ka tar dito, set-trip kila. Saway Poki, saway Mao, karata Paul Riau, karyaw no pusok na awawa dito. Tip, karata Paul Silu. Kasilu no pusok ka dito. Strike, karata full count, on set-trip. Last no po dito, set-trip Poki, sakatan na awawa. Sakatan na awawa, Poki sa stop, Poki tapar, sawalel, karata dito, kuyawi. Chichi at the third, sa mara dito. Yellow, Utan out to Kelas na porta capture Utan Mauta Pumo. Narata 1 out ang team Sabon. Runner for first, Manpok Tamo, Mart Laban. Kayo na po dito, Martinian Kila sa Wapoki Tip, Karata Paul Riau. Karyaw na po kasuksok na awawa dito, Martinian Poki, ano ay picture, Poki Tapper. Kasa ata first, sawalan karata nasa magmagit pro place, piyati na third. Martin yan tayo na po second. Runner for second, for third, 1 out ang lefty kayo na Wayne Sogas. Then Popok Taimo to Pros Perman, 1 out ang yellow. Picture nanonap, kayo na po siya nawawa dito. So Mao, karata Paul Riau. Karyaw na po sa kawanap siya nawawa dito. Sa try, karata Riau ang yellow. Kasi luna po kawanap siya dito. Tapos, Paki ang shortstop topper. Kasela first. Save for first. Tiyak tinta po. Runner for first, for second, 1 out, Manpok Tamo, Manang Abman, Homerang La Panganawa, Norieka Leka. 1 out ang Sapon, kayo na po sa dito, Norieka Katenda, Pag, Pila po ito kong karata. Strike, Riau, Paul Hill. Ang team yellow, runner for first, second, 1 out. Pitcher kawanap, Kaya dito, Norieka Paki. Ano na po ang third shortstop, karata Martin yan nasa second at the third. Mera dito, home. Rasa needed for base, purpose na tila lil third, save. Ano yung save on second base. Ano ba, Manpok, pitcher sang lupti kayo, Wayne Sogas, kay Yones, kawanap shortstop, Sean Yones. 1 out, runner for second, third. Pitcher Qatar kayo na po dito, kay Paki. Pirati way, tapar wala, tokala, karata. Pupos kesawado, sang third at home, Noriega sang third at home. Keris kesa mararatot, sak, suya wala dito, adito. Ano po, Manpok, shortstop, Sean Yonis. 1 out ang team yellow. Kayo na po sak na awawa dito Sean Katangtang sa Wapoki. Sa Waymao karata Paul Riau. Pek ata na awawa left moment sura pek sa Watapar karata Sean. Sa Marara na po second. Sa Marara dito third. Moment po wapo ba? Kesa wa dito kacet tapar sa Watapar karata. Okay, 2 out ang Sabon Manpok Tamo, Wilkins, Ikin. 1 out. Kayo na po ato. Strike, karata Riau, strike Riau. Kasilo na po ato, Regis Poki, Hanoi Potter, sa Watapar, karata Regis Kasula first. Luka first, Manpok Tamo, Tan Yones. Kawan na po rin Tan, Tony Hawks. Auto ang lefty kayo, Wayne Sogas. Runner na po first, Manpok, Tan Yones. Kayo na po ato, Tan Poki, Pabon.
para ta strike Riau. Nasa waski ka to upo yung kamesok tiyo mga kaseta to. Pitcher kawanap. Father kawanap. Karyaw na pusok nawawati ka ton. Paki pili puto. Para ta rukin sa keswasan first and second. Keswati ka third. Sagutan. Net-net home. Out on the base. Para ta out Riau ang Sabon. Nagpot tayo kayo ni Alex. Kawanap mo rin kayo ni Alex. Brian Ringland. Kayo na pusok. Dito kayo ni Kwak. Lilang uso sa tapar. Patik sa napan. Para ta kayo ni Peso. Safe for first. Nagpot tayo. Brian Ringland. Kawanap mo rin Brian. Chapter Obit. Out Riau, runner for first. Kayo na po dito, Brian Puck. Tabo. Para ta strike Riau, ang team yellow. Strike Riau, out Riau, runner for first. Brian Puck, kasunod na po ala first tapper. Kasunod na karata. Out silu ang Sabon. Tayo mo masasingil sa tola. Dr. guys yung Puck pa ng Basilu. Sabon kanagila rapopok. Poko pa ng Basilu. Rakatilita 10-12. Karata wag taglang score. Maminatay mo man. Awasan pakair. Sabon kologol teng Riay sa Riau. Talopti kaisu kologol teng Riau. Tayo mama, nagtikas kaisuan pokpokin pa Kopa ng Pasilu. Men pokpok sa nagtikaisu. Dealer Ata, kagonop Gordon Cornelius. Kayo na po ato utang strike, karata strike Riau. Ang nagtikaisu. Karyaw na po kaganap. Pitcher Katara dito. Pilar Paki. Ato po din karata. Out ew ang Luktikaisu. Ben Pok tayo sa Luktikaisu. Pitcher Gordon Cornelius. Pitcher kaganap. Kayo na po siya dito sa Wamaw. Karata Paul Riau. Ang pater Paul Riau. Karyaw na po saksok. Nawawa dito kung sa Paki. Pir talawa pa ita. Pinolik-likila. Bet tataway likil kanin kareta. Home run. Karyaw ang Luktikaisu pitcher. Gordon Cornelius. Bakla upo pusok tiwalik mga kaseta to. Opo mga kaseta to. Opo pusok tiwalik. Menpok tayo Tio Solomon. Kayo na po dito. Tip. Karata Paul Riau. Ang Luktikaisu. Karyaw na po saksok. Sa Wamaw. Karata Siluew. Kasilu na po kawanap. So kataas na nawawa dito. Tio sa Wapogi. Sa Wamaw. Karata and Alu. Ala po first. Menpok tayo. Kevin Charlie, runner po first out there. Kayo na po ato. Sawamaw, karata Paul Riau. Karyaw na po kaganap. Saksok at dito. Saksawa Pogi. Paul Silu.
Kasinuno po so katito saksaway pogi Paul Pao karata and Sakalu ala po first men pok tayo Barney Charlie out ew runner po kayo karyo first second runner Barney Pok ati welik Rapoki Tapper sawagol tumaw karata Tio Marara ato home. Alright, Biskali. Diamond Man Fox ang Luptikaisu Christopher Samson runner po first second outew kayo na po ato strike karata strike riyaw ang Kiwi strike riyaw riyaw na po atito so mga karata riyaw ang team red runner po first second one out picture on up Karaw na po at dito sa Wamao karata full count. Full count, one out, runner for first, second. Last na po at dito Cruz sa Wapoki. Karatan Kisusi sila po first, full base. Manpok Tano sa Luptikaisu, Wayne Matalanin. Kishan Yonis, full base, one out on team red. Kayo na po siya, katito, Kishan Kilapok, Anaway third tapper, Kasato, Suwa tapper lang, karata safe on home. Manpok Taimo, Francis Salomon, full base, one out, still one out. Paul Riau, strike you. Riau no puso katito Francis Baki pir tala na wawa. Betat lala po tukun karata and Riau. Mamelaw sa waskita to po. Mayo pirti wali kapakanwa umrano pakan kaskaya usito. Masiri piminim naman. Okay, pakano man kayo kuma. Diamond Riau ang team Matalanim. Runner na po first, second, third, utakan full pace. Kasinuwa po, kaskasungsong kay Tito Francis Brock. Tala na po left, right, ayala. Home sweet home. Sasla po na kasinunang run sa Luptikaisu, Francis Salomon, first baseman. Tampa Reds 9. Manpok tamo 8 na. Kayo na po sa kandidat na katanggap karena nandil chupu karata strike riyaw. Picture sa kanonop better. Itna sa pagi sa pita na nawawa. Motomen kilak tapar nakrot out karata out riyaw. Ang Luptikaisu. Manpok tayo sa Luptikaisu. Josie Osei. Kawanap mo rin Josie Piller ata. 2 out ang Luptikaisu. Picture kawanap, batter hanap. Kayo na po pir sa Baki ata peka. Pagi sa wata pir karata. Barara sa katala-tala. Late second. Buti po second. Manpok tayo Piller. Manpok tayo mga Pillar hata. 2 out ang red. Runner po second. Kayo na po dito Pillar Baki. Pirati was short center. Kaso na tapper sa betek sa nakrop. Para ka Pillar. Kaso. Josie Tintahon. Pillar sa mga katang. Kaso tayo. Pur Anway second. Manpok tayo. Pitcher Gordon
Cornelius. 2 out, runner po second. Kayo na po siya, katito, flat. Para ta Paul Riau. Riau no po kaskasos, kawanop atito, Gordon Park, Pitalo, left, Poki, tapper, Sawakwaldi. Para ta pila rasang sa kanata third. Kay Tito, home. Tamo naman po tamo Tio Solomon. Ako na po rin Tio Kevin Charlie. Runner po second, 2 out. Kayo na po kaunap. Katar ka dito Tio Maman Pagi. Saway Pagi a strike. Karata strike niya ang Tio Solomon. 2 out. Runner po second. Kasi nung po dito Tio Pagi. Ano way right tapper. Kaseta to Garata coordination second, third, home. Tamo mementok sa hanap ni Kaisu. Kevin Charlie. 2 out, runner for first. Kayo na po ito Kevin Saway Pagin. Saway Mao, Garata Paul Riau ang team red. Kariyaw na po dito. Saway Pagyaw dan strike. Garata Riau. Pitcher kawanap. Kasagata kasiluna po dito Kevin Paki. Pita na awawa. Ano ay right pagi. Saway Kuriti Garata. Narara manakap ko. Sangat po base. Tio Kesaw dito home. Kevin Kesaw santet. Saksipin mararati dito. Home. Ano man mantok sa lefty Kaisu when matalanim. Barney Charlie. Kawanap Joey Osei. Kawanap Cruz. Barney Puck at nawawa. Right club tapper kagata 3 out ang lefty Kaisu. Tayo mo lupti Kaisu kanagila popok pa kopa nampa silu. Lupti Kaisu kanagila popok pa kopa nampa silu. Katilita Tengaysa Kriyaw. Karata wag taglan score meminatay mo. Lopti Kaisu kologol Tengaysak Pau. Lopti Kayaw Wayne Sakas kologol Riyaysak Kriyaw. Sa sila mo lang. Riyaysak Kriyaw, Riyaysak Pau. Mantok Taimo. Jeffrey Obed. Pitcher kawanap, kaskasanan na sa marmatong, kayo na po ang gansok. Nawawala dito, Chichi Paki, Pirway second, tapper na para ta out there on yellow. Mantok Taimo, Cedric John. Kayo na po dito, Cedric Paki sa nawawala. Right, Kishan, Paki tapper sa walang Garata. Kasi lalil first, Marara lalil second. Uda po second man patang, Martamian Laban, kawanap, Pupos Perman. 1 out on yellow, runner po second. Kayo na po dito, Martamian, Paki sa walang Garata strike Riau, out Ew. Runner po second. Kariyaw po sa katita Martamian Paki ang shortstop tapos sa walang karang kapya. Kesa wadi ka third sa nararati doon. Catcher tapper. Sa walang karang karoon naman out.
Manpok tayo propose Perman. Kayo ano po ato sa Wamao. Runner na po siya kan out here ang yellow. Kaya ano po nawa wala dito propose Brock. Anyway. For second. Para ka more teammate keso at isang second at the third. Ato home propose keso anyway save for second. Manpok tayo Morieta Leka. Kawanod po rin Morieta Kerry Yones. Pitcher kawanod. Pitcher kawanod. Time. Bench runner ang proposed Perman. Hardman down. Kayo ano po dito? Sawa mao karanta Paul Riao ang yellow. Kaya ano po sok dito Nuria ka back. Ano was what's up tapper sa wala karanta Hardman. Merara sa second at the third. Merara dito home. Merara dito home. Nuria ka keso wala third. Sa mga back pagit pa natin dito. Okay, save for third. Dan Pagtamo pictures ang lupi kayo. Wayne Sagas, Kerry Yones. Kaganap shortstop, Sean Yones. One out, runner na po third. Pitcher sang Sabuan Manpok. Pitcher sang lupi kayo sa kaganap. Kayo na po sok na wawato. Strike, Karata Riau, strike Riau, follow ang Kerry. Kaya ano po dito sa Wamao, Karata Riau. Kasi nung po shock dito Kerry Pacquiao, shortstop tapper na group. Kasala first out. Nuri ang kakarya lang wait. Oh, Keso sa third check. Aga. Pita po. 2 out ang Sabon. Manpok tayo shortstop, Sean Yones. Kaganap Watkins again. Pitcher kaganap. Kayo na po dito, Sean Paki. Pita lang nawawa. Pitcher catcher. Okay, out sila. Udah bahasa udah langsung. Pitcher catcher.